What's up guys? Babalaga naman tayo another video. Ayan si Irving, si Ariel, sila Mari. So ayan, JBT Pipe maya out, Kenochi in. Alright, Irving. wala natin mamaya, wait lang. Okay, natanggal na natin yung pipe ng JBT. Nabubuksan na ni Irving ang Kenochi. Bilisan mo! Mag-unbox tayo ng Kenochi guys. Kasi ginamit nila yung motor ko, kaya pag nasira yung suspension, change nila. Huwag ka madaldal, putang ina ka. Sabi ko, buksan mo lang. Tao lang. Nagkakamali. Di ba? Dami boss. Abel, ikaw na nga. Daldal nito. Bilis. Makikilala ka ng tao, pupal ka talaga. Ito na. Okay, so ito po ang ating elbow. Tanggalin mo sa plastic pa, isa-isa. Sorry. Bakit mo Bakit mo elbow, first top elbow. Makikita nyo guys, solid. May back sensor. Complete. So ayan, detachable siya dito. Tapos kita nyo yung weld nyo, solid. Ayan o, Kenochi. Ayan, tapos meron siyang bank sensor. And ito yung pipe natin guys. And ito yung mismo. So ang variant na to guys, stainless. So ito yung silver. Ayan siya. Kasi ang Napaka-pogi. tema ni CJ is chrome. Si Mr. Chrome. Oh shit! Ganda. Okay, ayan yung dulo. Ako, ingay nito. Loss nito. Okay. Oh shit, ganda man. Parang buga. Kita nyo, Kenochi. Ganda. Pogi. Sino? Si Boss Cross. Mag-avail na kayo. Cross Racing. Dami talaga ang Evas. Dito lang sa Huwag ka maingay. Hindi na magbibenta. Road 20. Hindi, labas mo yung parts. O ano pa yan? Ito yung heat guard. Labas mo gak. Heat guard. So yan yung pipe. Okay. This is the heat guard. Heat guard, okay. Sticker. Guard, Kenochi. And springs. Ayun, may springs tayo. May sticker na pa, wala na. Wala na boss. Okay. That's all in the box. So salpakan siya dun sa yung dalawang, yun. Okay, kapit muna natin. And we're back! Ay, si Ariel, si Mati, si Jerry Kong Kupal, si Irving Ulul, at si CJ. CJ, ito na guys, naka-install na. Ayan napaka-pogi. Ayan So yan, ito, bang sensor, yan, sa kababa. Elbow niya, ayan Puro saktuhan lang yung kabit niya guys, so lang kayo napirap. Ayan Kenochi. Siyempre, soundcheck natin. CJ, malis? CJ, start na natin. Malis? Malayo? Bahala siya. CJ! Start ko na! Anong kagagawan yan? Hoy! Hindi pa ba dyan yan? Tarantado, masira na naman tools ko. Wag na, yak. Ako na, huwag yung nangingilam. Bawal na mga ilam ng tools ha. Pag may nawala ka dyan, puki lang ina nyo ha. Start na. Sound check. Wag mo bumubay na. Ayan Wala ako yung idol. ingay. Iwan mo
muna namin naka-idle mga 10 minutos. Mamaya namin bobombahin. Okay, so tapos na. Ayun na si CJ. Bobombay na niya. Grabe. Ano masasabi mo, pre? Nagundong. Makasin, no? Kanina yan, ganyan tagalin yan. Testing natin. Alis nyo kay Jericho. Lalagyan naman natin. Stock pipe yan, tapo niya. Sarap na tayo mo. Pwede ba mama? Okay, testing mo na yan, Jay. Sarap naman ang tunog nito. Nakakademonyo. Sa'yo, likod mo ha. Tingnan mo yung likod mo ha. Ang ganda oh. Sige nga, Jay. Kaway mo na yan, Jay. Bago pa. Grabe yung tunog man. Sarap. Sarap ang tunog, boss. Nakakaingit. Buong buo. Sarap. Ang sarap maging isang CJ content. Testing ako, Jay. Ang ganda tunog. Crunchy. Pero hindi siya crunchy. Ano siya? Basic. Basic. Ganito lang yun. Mahuli ng pulis to si CJ. Finish na. So yan ang kinoche niya, guys. Thank you for watching. Goods to goods. Like, share, whatever. Thanks.